Alright mga boss, so we have 8 units na sisilipin dito sa yard natin dito sa Lipa, Batangas. So ayun mga boss, ito yung mga units nila dito mga boss. Dalawang lote yung napanalunan ko dito mga bossing ha. So sariwang-sariwa yan lahat mga boss. I-PPM ko lang sa iyo yung mga presyo niyan for fast break yan mga boss ha. Alright, tingnan natin. So i-check ko yung newly awarded units ko mga bossing ha. Alright, let's go. Ganda. Ganda, ganda. Ayun, sound check. Okay. Wow. Alright mga boss, so ito po yung awarded unit natin dito. Under sa lot 1 po mga boss. Ito yung first unit natin, yung Honda Civic 2024V. So 5,000 mileage yan mga boss ha. Alright, sariwang-sariwa yan. Tapos turbo na yan. So, turbo na to. Tapos yung pangalawa, itong Nissan Tira BL natin na sports. Napakasariwa-sariwa mga boss. So 14 mileage. 14,000 mileage to. 14,000. So 2024, almost 2025 po yan mga boss ha. So sariwa yan. Yan. Tapos pangatlong unit natin is nandun sa dulo. Ford Territory 2024, 3,000 mileage yan. Ayan mga boss ha. Sariwa-sariwa din yan. Ligo lang yan. Tapos all goods. Alright. Yung white. Alright mga boss, ito yung pang-apat na unit sa lot 1 natin. So Mitsubishi Mirage 2023 automatic CVT G4 po yan mga boss ha. So sariwang-sariwa yan. Madumi lang. So pag gusto nyo to, PM nyo lang ako mga boss ha. Alright. Halo ko doon, isang lote lang doon. Sir, dalo susi. Yan, ang ganda. May nagpa-video dito. So boss, ito yung Terra natin mga boss ha. So napakasariwa po yan oh. Sports BL Sports. Sige sir. Alright. Napakaganda. So ayan. Ikutan ko dito. Yung gulong napakakapal. Alright, dito sa likod. Ang sariwa talaga. Tapos yan yung pangatlo natin. Territory 2024. Ang ganda. Ang sariwa. Sariwa kaya may daming kalaban dito. Kaso drain. Walang gas-gas. Sir, hindi expect mo lagi naman may minor eh. Hindi nakapit yung mga ano. Yung mga damo. Sariwa to. Dito. Pabukas? Hindi ko lang kasi ano yung Oh. Yan. hindi ko matanggal. Wait. Yung alam niya ng asa si Lindon? Don. Don. Paano to buksan? Ito, award ko to. Oh. Saan to pagbukas? Territory, yung sa key. Yan, award din natin yan. 2024. Ito, sariwa, 2.2. Brother, hindi ko matanggal. Sariwa to, 2025 at 24. Ganda? Pag-antok lang, lip lang kasi. Yung, hindi mabukas. Hindi, okay na. Okay na. Natanggal mo na yung cup. Makikita boss. Andaran na to. Walang sunroof. Yung 25 ko dun sa Giginto, may sunroof, Titanium X. Baka may gusto dito, sir. Pwede ko to. Lah. Dami. Unlock.
Daming daga, di ba? Di ba to kinit? Problema namin dito, kaya Wala. double check mo rin. Hindi ba to? Doon, dagang kayo kuhan doon. Pwede na, pwede na. RA. Hindi yan kini. Walang nilaw, right? Wala kuhan. Siga, bantay ah. Mga tama. Ay sa ion. Ganda. Ganda, ganda. Ayun. Sound check. May reserva ba, sir? Hindi Check natin. Madumi lang. Wag na lang yun, sir. Meron pa rin naman. Oo. Okay, complete. Yan. Sir, okay Sariwa. lang bang patayin ko? Oh, Kuha ng... sige, sige. Wala ng gas. Oo. Maano pa kayo, maabot ang paglabas. Sige, sige, sige. Yan o. Kuya, wait lang ha. I-power lang ko lang. Kilid ra na mo kuan doon? Kilid ra? Amo signal? Kilid? Oh. Oh? Oh, presa jangan ba? Meron lang na to. Wala diri. Okay, presa jangan. Ini signal light mo mo siya. So ayan mga boss, lot 2 na tayo. So tapos na tayo sa RS nandun. Nandun yung RS, napakasariwa. So may 3 units pa tayo. So ayan mga boss, pangalawang unit natin under lot 2. Ayun. So ito, Mirage. Ayun. Anong model to? San Pablo, Laguna. Ayan. So, sariwa. Alright. 2024? Yes, sir. So, yung loob. Yan. Na rice pair? Sa tusa mo wala. Wala jack? Sarado na lang. Pero nice spare tire. Ara, aw. Yung pang Okay. Ang katura usa mo wala no? pasar eh. Oh. So di kato Mirage. Duha man ni. Kadua ni. Oh. Duha ni dalawang Mirage to sir no? Yeah, sir, sorry. Dalawang Mirage. Saka nang isa, sir. Ayo yung sa lot 1 Mirage yun din. Ayan dito. 2024. 2024, yes, sir. Alright. So sariwa. Parang yung isa susi, sir, ha? Isang susi lang. Oo, yung isa natin kanina, yun ang dalawa. Palitan mo ng English, baka mag-in-check. Patay tayo. Yan. 6756. Tama, sir, yung mileage. 6,000. 6,000? Okay. Sorry ka naman, gas. So, ayan. Mana? Mirage 2024 automatic. Alright. Sariwa. 5,000 mileage. 6,000 mileage. Yan. So, ayan mga boss. Ito yung third unit natin. Chang'an 2023. Manual transmission yan. Alright. Sariwa pa. Ayan. Ayan. Ayan mga boss. May plate number na. So, ito. Ayan. Yung likod, sir. Sir. Tingnan ko. Kasi iba na yun. Nagano naman, medyo ganit na. Nandito. May tools Nandito naman, yung sir. spare. Sir, yung pag-start, medyo matagal siya bago nag-start, ha? Battery siguro. Wala na rin kasing gas. Dry na. Wala ng gas. Sige. Naka-empty na, sir. Pero check mo yung love, sir. Maganda pa naman. Pangit ng leather niya. Ito. Sir, ito ha. Ang upholstery niya, ningat-ngat ng daga. Uy. Yun yung susulok na yun. Yan. Kanya pala. Pinasok sa loob. Na din. Dito wala pa oh. So dapat Sa main po, sir, wala naman po. leather seats na lang to. Dapat leather. Sige, sige. Wala naman din po kung bangga or... Kaso sir, ang gulong niya ngayon, yung release pa ka. Oo. Ayan. Kinain pala. Saan yan pumasok? Sa loob.
Ay, sorry. Kinain, oh. Sayang. Dapat leader na lang yan, di ba? Na-check na natin yung 8 units. Kung sinong may gusto nun mga boss, yung price nun mga boss ay lalagay ko doon sa comment section. PM nyo lang ako kung anong presyo ng unit na gusto nyo mga boss. Alright.